Magandang hapon, nagbabalik po tayo dito sa Bayan ng Placer, dito sa Rodeo Province, Masbate. Para sa Day 18 ng inyong elimination round ng Ako Bicol Cup. Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa. Ako po si Kapa Morgan along with Coach Paul Sepe. Yes, partner. Good afternoon. Good afternoon po sa lahat ng ating manonood, no? So, wag na nating patagalin. Katlaban ng Kataingan at Uson. Bato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. Yes, at magsisimula na po ang ating unang game ng ating doubleheader for our Day 18 once again ng ngayong Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Here we go with the opening tip-off. At pangungunahan niya ng ating crew chief na si Roger Obina. At ang unang possession para sa mga naka-maroon, ang mga taga-Uzon. And first try, Sagrada. Tumama sa ring pero hindi na ipasok. Pero nandun si Bernario to clean it up early in this ball game. Good rebound in the part of Marlon Bernaro on that play. And now it's Clemente for Kataingan. Cleofe looking for a teammate. Balik kay Clemente ang bola. Clemente at the top of the key fires, no good. Rebound itong si Jimenez. Now Marcaida has the ball for Uson. Walang clear spot. Bernario lets it fly, no good. Rebound Gallego Jr. And now it's Bergantin with the ball to Cleofe, or make it Clemente. Now to Cleofe. Cleofe swings it to Gallego. And sa ilalim naman, medyo hirap doon. Itong si number 19 na si Versales. And now, ito na mga taga-Uson. Jimenez jumps. No good. Rebound. Itong si Bergantin to Gallego. Gallego to the corner. Clemente almost hitting that one pero lumabas ang bola. Now Sagrada goes all the way. Wala. Good defense on the part of Kataingan. Cleofe and Bergantin was there. Ito still struggling itong mga taga-Kataingan dito, partner, at the early goings of our first quarter. So ito si Cleofe, maganda ang shooting percentage nito during their last game. Pero nakakailang tira na siya dito, hindi pa rin kumukonekta. Now Nuevo gets fouled in the air, trying to connect with that left-handed layup. That's the first foul on Ruel Bergantin dito sa ating ball game. You know, partner, itong dalawang kupunan nito, this game for them is very important, no? For Team Uson, this is important for them to beat Kataingan
to have still a contention for that top two spot sa ating quarterfinals. And for Team Kataengan, this is high stake for them. Dapat huwag silang matalo dito. Kasi kung matalo sila, magkakaroon sila ng 2 kartada. At yung makakapareho nila, yung Team Kawayan and this Team Uson also. So medyo maiiba again yung complexion ng team standing dito sa District 3. As of the moment, mas maganda yung standing nitong mga Kataengan kumpara dito sa kanilang katunggali na Uson. Yes, partner. Pero ganun pa man, this game is both or equally important to these two teams. By the way, nakascore doon si Bergantin for Kataengan. Kaya meron na silang 2 puntos sa ating scoreboard. Pero nakakalamang pa rin ang mga taga-Uson at 7 minutes and 36 seconds sa ating first quarter. 4-2. And now it's Gallego Jr. Gallego Jr. looks like a bigger version of Roel Bergantin. Yes, partner. Yun nga. Napansin ko din. Oo. Halos very identical yung kanilang posture. Posture. Yun nga lang, mas malaki talaga ito si Gallego ng konti. Tama. Pati yung buhok, partner, Pati pareho. yung buhok, pati yung kulay. Medyo magkaiba lang the way they play. Pero okay, Clemente loses the ball. Eto. Balik sa mga taga-Uson dito. May bago tayong barker Mukhang si Mark Balansin yan Abay, matindi atang matindi atang pangailangan ng batang ito. Mark Balansin. At nako, pati yung pagbarker nagawa na ng mic itong si JB Salvidar. Pero pwede. Why not, di ba? Why not, di ba? Okay, and balik tayo sa ball game. Cleofe to Gallego. At the top of the key, umatake itong si Rosales pero nakawala sa kanyang bola, nakabalik. Galing kay Cleofe pero hindi umabot yung kanyang tira dahil it was partially blocked. Jimenez, atake, binigay kay Marcaida. Marcaida, short. Nako, sorry miss yun. Sorry miss. Double black eye siya doon. Foul also on John Marcaida on that play. Medyo binavy partner yung floater tama. So dapat hinangga shot niya. you should go straight to the basket. Be aggressive pa rin. Tama. Although open na open pero dapat go hard to the basket pa rin. At ito, Legaspi, bagong salta for Kataengan. Finds Gallego Jr. Balik kay Legaspi. Legaspi is open pero he opted to pass underneath dito kay Rosales but nandun si Bernario in front of him. Kaya na-deflect yung pasa na yon. Oo, maganda sana yung intention ni Legaspi. But again, mas maganda yung depensa pinakita ni Bernario on that sequence. Tama. Pero maganda yung spacing, partner, when it comes to Kataengan, partner. Kung makikita mo, very wide yung spacing. So maganda, yun lang, hindi nila ma-convert yung possessions. And, that's another turnover, partner, on the part of Kataengan on that play. That's a wild pass mula dito kay Roel Bergantin. Ito, It's actually an emergency pass. Oo, Kasi emergency pass. ang unang talaga niya doon is option is to make the shot. Kaya lang wala siyang clear spot doon sa ilalim. And now he gets the rebound. And nagtutuloy-tuloy. Pero kapos ang kanyang tira. Good defense on the part of Uson. Still struggling itong si Roel Bergantin dito. So he's nakasurog player of the game during their last outing against Palanas. Marcaida. Maganda sana yung move. Pero malakas yung kanyang tira. Now Clemente gets fouled before the pass. That's on John Paulo Nuevo. First personal foul nito ni Nuevo sa ating ball game. Ayan, we would like to say hello. Magandang hapon po sa mga nanonood sa atin online sa Rep Saldico Facebook page. Ayan, meron tayong 200 plus viewers.
pasensya na kayo, medyo naantala po yung pag-umpisa natin. We're scheduled to start at 3 p.m. Kaya lang wala tayong power kanina. Brown out dito sa bayan ng Placer. And kakarating din lang din ang kuryente kaya nakapag-start tayo. Past 5 na. Jimenez throws it to Marcaida. Nuevo. Naghahanap ng mapapasahan. Nakita si Jimenez. 8 to shoot. Tumira ng 3. Malakas. Rebound. Versales. And still down on the floor. Pero he's good. First personal foul on Gallardo. And third team foul for Team Uson on that play. Again, struggling when it comes to field goal. Itong dalawang kupunan. 2-4 with 4 minutes and 58 seconds remaining sa ating ball game. Nasa kalahati na tayo ng ating first quarter at ganito pa lang ang score natin. Nako, medyo masakit to, partner, for John Marcaida. That's the second foul of John Marcaida dito sa ating ball game. Na isa rin sa talagang maganda at magandang linalaro for Team Uson dito. Tama. Ito si John Marcaida. And siguro may epekto yung matagal na pag-antay nila. Oo, matagal na pag-aantay. Maaga rin na maaga rin sila na dumating dito sa venue natin. Pero mas maaga tayo, syempre. Ayan, 12 noon na dito na tayo. Kaya lang may mga rason kung bakit tayo na late dito. Yun nga, ang pinaka-rason is yung power kanina po ay wala tayo. Brown out. Pero good thing, right now, eto na tayo. And we're on the halfway of the first quarter nitong dalawang kapunan na naglalaban, Katayngan versus Uson. At Katayngan, ayun na! Pero muntik na maagaw yun eh. Cleope ang pasa na yun para kay Clemente for the fast break. Grabe, itong si John Paulo Nuevo, partner. Talagang napakabilis siya. Oo, he's everywhere. Muntik na ma-steal yung bola na yun. Pepito launches a triple and connects from the three-point country. And that is Bryce James Pepito. Nuevo, nagbago ang isip sa ere. Kabalik sa kanyang bola, ginugulo. At ayun, muntik nang maagawan. Nakatira sana, pero malakas din yung kanyang pabandang tira. Now mga Katayngan, wala yung tirang yon nitong si Legaspi mula kay Bergantin. Good defensive stance nitong mga taga Uson. Laguerta, no good. Still can't connect. And there's a foul on Patrick Pantindao on that sequence. Again, partner, medyo inaalat itong dalawang kupunan when it comes to field goal percentage. At hindi nila ma-connect, ma-convert into points yung mga open shots na ginagawa nila. Sabi nga natin, medyo malaking factor yung talagang mahabang paghihintay. Kanina. And right now, the way they play, anong observation mo? Bakit ganito yung scoring nila? Very low. The way they play, partner, talagang yung parang in layman's term, bara-bara na yung first quarter. No? So wala masyadong setup. So kung sino yung open, takbuhan lang sila. Kung sino yung na may dala ng bola, it's just siguro they are just feeling this game, dire-diretso, go hard to the bus. Pag wala, talagang pinapasa pa nila. Ayun nga, nakakita ko ng mga ilang beses na for both teams, nagkaroon ng mga emergency passes. So yun ang nangyayari dito sa first quarter. So hindi pa nila nakukuha ang rhythm nila as teams. As a team. Nuevo. Parang gusto niyang pumasa sa ilalim at yun na nga. Umikot itong si Gallardo pero nakawala sa kanyang mga kamay ang bola. Good defense, good stop on the part of Katayngan on that play. Again, ayun ang ginagawa ng Katayngan, partner. Every time itong mga taga-Uson is attacking the gaps, they are in a quick double. So, quick double kagad doon sa ball handler itong mga taga-Katayngan dito. Yun din ang napansin ko. Wala pa rin. Second chance. No good.
Still, it's going to be Katayngan's basketball sa pagbabalik natin. Napapakamot si referee Roger Ubina sa call na yon ni Ronnie Malinisa. Kasi parang na-fake niya parang tuturo siya doon sa other side pero dito pala. That's the signature out of bounds. Turo ni... Titignan mo yung tatlo sa ano. So, ini-enjoy na lang natin, partner. Kasi nga, sabi nga natin, kanina pa tayo nandito sa Placer. Pero yun nga, medyo brand out po kanina. So, medyo matagal yung paghihintay. So, sabi nga natin, dapat we're scheduled at 3 p.m. But nasimulan natin, past 5 na ata. So, wag po kayong magtaka kung bakit Uson pa rin at saka Katayngan ang naglalaro. First game pa lang po tayo, first quarter pa lang. Hindi sila namamaling mata. Hindi ito yung second game kasi yun nga, kasi na-late tayo ng more than 2 hours. Kasi baka sabihin, baka tapos na yung laban ng Placer. Kaya nga. Ito yung hinuli. Hindi po, this is just the first game of our doubleheader. Good pass on Jimenez mula kay Nuevo. Pansin ko yung kanina kay Nuevo na kanina pa siya gustong pumasa sa ilalim. Yun nga, talaga nga. And look for the guy sa baseline. And finally, nakuha nila yon with Jimenez finishing up. And right now, nasa kanila uli ang bola after that miss mula dito sa mga taga-Katayngan. Good challenge on the part of Jimenez on that play, not giving up kahit mag-isa lang siya sa ilalim, partner. Pero malamya yung pasa na yon para dito kay Sagrada. Ni Nuevo, at ayun! Still struggling itong mga taga-Katayngan. Grabe yung misses nila. How about Uson? Agawan sa rebound. Sabi ni referee Obina, it's Uson's basketball. Same ball. Ang ganda sana nung angle ni Jimenez dito sa kabila. Sagrada opted to drop pass that to Jimenez. That could have been an easy 2 for Team Uson. Tama. Kasi nakaabang na si Cleope doon kay kay Pantindao doon sa ilalim. Oo. Pantindao finds Jimenez. Good play. Same spot. Same result. Good inbound play on the part of Uson. So abante dito ng isa, partner. Courtesy of that shot ni Jimenez. 4 Actually, points dito sa ating ball game. Back-to-back buckets for Jimenez after those good passes mula sa kanyang mga kakampi. And there goes. That's Nino Yanson. Good give and go play on the part of Katayngan on that sequence. So maganda, hindi nila minamadali yung kanilang offense. Luna. At ayan. The ball was tucked between the glass and the rim. Pero mahirap gawin yun, partner. Oo. Bihira mangyari yun. Lauli Gaspi to Yanson. Maganda yung puntos na ginawa niya kanina, no? Yanson drives. And nahirapan doon sa pasa na yon. And 2 steps ahead. Itong si Patindao for the bucket. And good recognition on the part of Banaag na tumatakbo na ito si Pantindao on that play. Gallego. Mali na naman yung pasa. So grabe yung error na nakukomit itong mga taga-Katayngan dito. So after that missed pass, now Yanson will be called for a blocking foul. Gandang basa doon ni Banaag, another on that play before that foul. So maganda itong entry partner ni MJ Banaag for Team Uson on a defensive note, no? So yun naman ang talagang role nito ni MJ Banaag dito, talagang to defend. And maganda yung nagiging resulta on this first quarter. Naapektuhan talaga yung pag-set up ng play or plays nitong mga taga-Katayngan. And this Banaag guy of Uson is creating or forcing turnovers for Team Katayngan. Kaya sila ngayon ang nakakalamang dito ng 3 puntos, 12-9. We're now under a minute to go sa ating first quarter. Yanson against Luna. Now to Bergantin. Ginugulo ni Sagrada. Now to Yanson. Gallego.
opted to go closer to the basket. And for the putback, that's Cleofe. Minti sana yon, pero walang box out on the part of Uson. That's why second opportunity for Team Kataingan. Cleofe with 2 points. Maganda rin yung sinigurado ni Cleofe na nandun siya just in case na magmi-miss itong si Gallego Jr. Now Cleofe, a beautiful move to the basket pero malakas ang tira. Now Bernario. Hindi siya aware, partner. Oo. Hindi siya aware on that. Akala niya siguro mga ilang seconds pa. Yes. Pero yon, hindi na umabot ang kanilang attempt to score another bucket for Uson. Ganun pa man, lamang pa rin po sila ng isang punto, 12 para sa Uson, 11 naman para sa mga taga-Kataingan. So, partner, ano na bang pagbabago? Meron na bang nakakakuha ng rhythm? So right now, partner, ang napapansin natin, sabi nga natin, because of that long wait, siguro mas na-excite itong dalawang kupunan, no? So halos pa turnovers after turnovers per team. That's why low scoring tayo, and also hindi makakonekta and hindi ma-convert into points those open shots. Kasi nga mayroon pagmamadali itong dalawang kupunan dito sa first quarter, partner. So yun ang napapansin natin. But again, tingnan natin this second quarter kung medyo ma-loosen up itong mga players na ito at medyo makuha na nila yung rhythm nila as a team. Kung mapapansin mo, Team Uson, mas marami yung kanilang possession dito. But again, medyo minamadali nila yung tira nila. On the other side naman, ang madami for Team Kataingan ang napansin ko is yung turnover. Turnovers. Oo, yun naman. Mga maling pasa. Maling pasa. But again, they are defending well pagdating dito naman sa baba. That's why nape-prevent nila itong mga taga-Uson to score. And Luna traveled. Kaya it will be Kataingan's basketball. Yanson crossing over Luna. Dire-diretso. Gusto sanang pumasa kaya lang nabitawan niya na yung bola. Now Bernario finds Sagrada and connects with his two-hander. Di nakita ni Gallego Jr. partner na nasa likod niya itong si Sagrada on that play. Nakatingin siya doon kay Benario. That's why hindi niya na mahabol yon. Tama. Merong tawag ang referee. First foul on Nilo Capillan on that play. And now, Yanson finds Clemente. Clemente naghahanap ng space. Tumira, wala. Rebound, Luna. Luna huminto at binigay dito kay Banaag with the pink hair. Nung nakaraan, gold yung hair nito Ngayon, gold pink. Ngayon, pink. And he missed that shot. Di man lang tumama sa ring yon. Now Bergantin, aatake. Ohoy! Wala yung kanyang ohoy na tira. Still struggling din dito itong si Bergantin. Now Sagrada. Binigay sa top kay nandito na si Bernario. Bernario loses it at tumama sa kanyang paa. And it's an out of bounds. Turnover on the part of Benario on that play. Good. And again, palitan dito partner ng mga tao. Medyo platoon substitution for Team Uson dito. Ito. Pasok itong si Jimenez at itong si Marcaida ulit for the second quarter. So, lamang na ng tatlo. Dito ang mga taga-Uson. I think we will be having Danica for a report. Okay, Danica, please come in. Maayong hapon, Masbate. Maayong hapon, Kapa Morgan and Coach Paul. This is Danica Garcia, one of the courtside reporter of Ako Bicol Cup Masbate. Kanina nga, coaches, binahagi ni Assistant Coach Spencer Escarcha of Team Kataingan na ngayong August 23. Paparating na ang kanilang dalawang imports from Cebu City na sina Bernie Bregondo at Joseph Nalos na magiging isa sa mga secret weapon din raw nila sa mga susunod pang laban dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Ayon sa kanya, nagiging problema ng kanilang kupunan ang pagiging inconsistent sa outside shooting at sa tuwing nakakapuntos, napapabayaan ng kanilang mga players ang kanilang
sistema inside the court. Samantala, according to Coach Rainier Balatayo of Team Uso naman, coaches, even if alanganin na talagang makabot raw sila sa finals dito sa AKB Cup Masbate, he still gives a piece of advice pa rin sa kanyang players, especially when it comes to defense, lapses sa outside shooting at ang kakulangan din ng kanyang players sa teamwork inside the court. Malaking epekto rin daw ang distansya ng mga players niya kasi at personal duties ng bawat isa kung kaya hindi gaano sila nakakapag-practice at ensayo araw-araw. Let's see, coaches, kung sino ang uuwi ng panalo for today's ball game between Team Uson and Team Kataingan. That's the latest update dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Yes, maraming salamat Miss Danica Garcia. At ayun, may mga balita tayo, no? Coach Paul. Yes, partner. At ayun na nga. Ito, kung nakikita natin dito, almost locals pala ito naglalaro, no, for Team Kataingan. But again, sabi nga, secret weapon, pero nasabi na. Oo. So, hindi na siya secret na may darating na Nabulgar na. reinforcement dito for Team Kataingan. But again, sabi ko nga, this game is very important for them, no? Dapat hindi sila dito matalo kasi kung matalo, sabi ko, may iba na naman at magugulo yung complexion ng ating team standing. And another 3-pointer on the part of Binaro on that play, partner. 5 points itong si Binaro dito sa ating ball game. Alin, mabalik tayo. This is high stakes for Team Kataingan and for Team Uson. Kailangan din maipanalo para meron pang habol dun sa top 2 seeds, partner, dito sa 3rd district. Oo. So, masasabi natin na high stake ito para sa dalawang koponan. But higher stake ang para sa mga taga-Kataingan. And right now, Uson, Benario will try hitting back-to-back and he did. Ayan, hitting a corner 3 a while ago and right now, an elbow jumper is good as we go to the timeout situation ngayon. 15-23 lamang po ang mga taga-Uson dito. And again, ang Ako Bicol Cup ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kasama niyo po kami, Coach Paul Sepe and Kapa Morgan. And saying hello once again sa mga nanonood sa atin online. Ayan, sige, enjoy the game po. And kung may mga ipapa-shoutout kayo, sige po, pwede nyo nang ilagay sa mga messages or sa comments, ano, para mamaya siguro pwede natin mabigyan ng panahon, ano, mapasadahan natin na kahit konti sa mga shoutouts na yan. Okay? Yes. And again, this is just the first game of our double-header. Kataingan versus Uson dito po sa 3rd district ng Masbate. Tama, this is the 3rd district battle. And nang leading dito sa district na ito ay yung Baleno. Ano? Tama. Oh, second district sila. Placer, who will also be playing mamaya. They will be playing against Palanas. In the meantime, Banaag. That's a good pass, partner, coming from Banaag to the trailing itong si Gallardo. So maganda, that's a 9-0 run actually ang ginagawa nitong Team Uson dito, partner, at napako sa 15. Batang yun, narinig ako ni Pipito with that 2-pointer nito ni Pipito. 5 points na coming off the bench itong si Bryce James Pipito. Tama, and maganda yung pinapakita niya mula sa bench. Marcaida fires, no good. Now Pipito, may tangan ng bola. Gusto sanang umatake na, kaya lang nabitawan ng bola. Now Jimenez hangs in the air. No good, nandun si Bernario for the rebound, pero muntik nang maagaw. At yun na nga, tuluyan ng naagaw ng mga taga-Kataingan. Bergantin, and a pass to Cleope. Oh, that's Clemente rather. Yun naman, mini run ang bawi ng mga taga-Kataingan. 4-0 run on that sequence. But again, timeout dito itong mga taga-Uson, partner, to talk things over because of that mini run na ginagawa nitong mga taga-Kataingan. So medyo ngayon, partner, gumaganda na yung facing ng laro ng dalawang kupunan. Pero still struggling itong yung kanilang main man na si Roel Bergantin. Ano sa tingin mong dapat niyang gawin para na sa ganun makuha niya yung kanyang rhythm? Well, partner, for me, yun na, although he is the go-to guy, he is the scorer, but right now, yun na, try muna to distribute well the ball, doon niya kunin, defend well, and then after that,
maganda naman yung pinapakita nitong mga teammates niya, no? Itong si Bryce James Pipito, maganda coming off the bench. Ito si Clemente, Cleope. So, siguro distribute mo na. And then after that, pag medyo lumuwag na yung depensa sa kanya, siya naman ang umatake, partner. So, ibig sabihin, iwasan niya muna yung mga forced shots. Yeah, 4 shots. Yun nga, yung sinasabi natin. Although nakakapuntos naman siya kanina, he did a while ago. Bernario open for 3 at the corner. Rebound, Clemente. Sige, now it's Pipito with the ball. Balik kay Clemente. Open for 3. Wala. Rebound ngayon itong si Bernales, and Bernales gets fouled. That's the third foul on John Mercaida. Third foul on Marcaida, kaya ito, ilalabas na muna siya ni coach. At ipapasok itong si Manlapas ba to? Yes, partner, but that's Manlapas. Number 76, Joben Manlapas. Unang tira sa free throw line itong si Bernales, Mintis. 25-19, 6 po ang lamang dito ng mga taga-Uson. Pangalawang tira, pasok. First point dito ni Darrell Clark Versales. So, ayun. Ito naman yung 3-2 na depensa pinapakita ng mga taga-Kataingan. Ayun, napilitan si Nuevo na ipasa yun doon. Nowhere to go kasi siya during on that play. And now, babawi siya dito with a pass to Bernario. At siya pala ang pupuntos after that miss by Bernario. Good trail job on the part of the white man in the white shirts. Yes, itong si Gallego sana. Good block, but again, good. Mas maganda yung trail nito ni Nuevo, partner. Tama. On that sequence. An offensive foul. That's a moving screen. Moving screen, I'm sorry. Maganda sana yung pagka-plant. Kaso nung pagtama, medyo hinabol niya. So that's an offensive foul on Versales on that screen. I thought it was Pipito who committed that foul, but it was Bernales for an illegal screen or moving screen. And now, ito na naman ang mga taga-Uson. Jimenez umikot, tumira ng pabanda, pasok yun. Grabe itong ginagawa ni Jimenez. 8 points dito sa ating ball game, from offense to defense, partner, from defense to offense. So ganon. Itong si Jimenez dito, but again, that's a landing spot foul. Kitang-kita yon. So after scoring bucket, he committed a foul kontra dito kay Clemente. So Clemente will be awarded 3 free throws. Was that 2? 2, long 2, partner. Long 2, okay. Mintis ang unang tira. 3 points yun kasi ang signal nito ni ating referee Ubina ay may 2 pang free throw. Okay, so yun nga. Kasi beyond the arc yung attempt partner, niya. Baka nagkamali lang yung pangdinig natin sa ating Barker na si arena announcer na si JV Salvador. And now, eto na, Nuevo bringing the ball down against Pipito. Magandang crossover. At ayan, gustong sumayaw. Ipinasa ang bola. Now, Bernario attacks. Missed. Rebound. Pepito secures the ball. And now, Yanson passes to Bergantin. Nice drop pass. So, yun. Magandang mga moves yun. Itong si siguraduhin ko lang. Si Bergantin ba yun o si Gallego? Si Gallego yung pumasa. Gallego. Sabi ko sa'yo nalilito ako sa dalawang ito So that was Gallego. So pasok ang unang tira nitong si Bernales. Kasi si Bergantin ata nasa bench ngayon Pangalawang tira ni Bernales, wala. Pero muntik na niyang makuha ang rebound sa kanyang missed free throw. Now Bernario will attack with his left, no good. Battle for the rebound, nakuha ng mga nakaputi. Now Pipito
to Gallego sa ilalim, overshoots. Nako, sayang yon for Pipito. Now Jimenez flies, hangs in mid-air, and missed the shot. Maganda sana yung mga hard drive dito ni Jimenez, pero once na tira niya na, partner, binabali niya pa eh. Walang accuracy. Wala accuracy. So dapat straight up lang. Kahit paluin yan, okay lang. Wala naman ano yan eh. So baka makakuha pa siya ng foul. So maganda kasi maganda yung leaping ability niya, maganda yung drive. So dapat wag niyang ibabali at wag niyang iiwas. Straight up to the ring. Ganun na basic. Nasobrahan sa bali, hindi na nakokontrol yung kanyang shot. Yun na nga. Doon nagsastruggle, and nakita natin yon for several times dito kay Jimenez. Now Yanson for Katayngan, may tanga ng bola. Bibigyan ng screen nitong si Legaspi. Clemente fires and air ball. Struggling itong si Clemente dito, but on their last outing, partner, sabi ko nga yung if I'm not mistaken, yung tatlong sunod-sunod na 3 points sa binitawan nito galing sa kanya. So, pero maganda rin naman yung start niya kanina. Yung start niya maganda. So 29-23 lamang po ng 6 dito ang mga taga-Uson. At 1:48 sa ating second quarter. Laguerta. Nice ball fake. Merong foul na itatawag dito kay Clemente. So first foul on Clemente. Bernario. Dribbles with his left, trying to inch a little closer, but he loses the ball, and it will be Katayngan's basketball now. Another turnover on the part of Uson. So yun nga, partner, kaya low scoring tayo. Yung turnovers medyo nagpa-file up for these two teams. And again, yung conversion din also, kaya mababa yung ating puntusan dito. Yes, medyo mababa yung percentage when it comes to field goal nitong dalawang kupunan. Maraming tira, kaya lang marami rin yung sablay. Now Toling, tumira, and nagmintis din. At ayan, Bergantin, nakita na nasa unahan ng kanyang alike na si Gallego Jr. First 2 points yun, partner, ni Henry Gallego Jr. Time out dito ang mga taga-Uson. So ayan nga, partner, pansinin natin kanina yung sinasabi nating field goal percentage for these two teams. For Team Katayngan, 19% lang, partner, and for Team Uson, 20% on that field goal percentage. So medyo hindi medyo mababa talaga for these two teams. And of course, yung 3 points naman, medyo kanina medyo maganda yung start itong mga taga-Katayngan with 50% on that 3-point country, and 0 percentage naman for Team Uson, kasi nga 4 na binitawan na 3 points attempt, wala man lang pumasok on that last quarter. So medyo na sila na sabi nga hindi pa nalulusin up on that last quarter ng first quarter, but right now medyo gumaganda itong takbo at rhythm nitong dalawang kupunan. Okay, pero titingnan natin kung sino ang mas may magiging magandang rhythm hanggang sa pagtatapos ng larong ito. Again, medyo higher ang risk o ang stake dito for Katayngan dahil halos pumapangalawa sila ngayon sa standings, ano? Yes, partner, pangalawa. Sunod sa Placer. But for Uson, still hoping to have a brighter future para sa ating second round. Ito talagang bantay sarado dito si Roel Bergantin sa grada. Tumira na naman si Clemente, pero nagmintis na naman mula sa 3-point country. Marcaida, 8 seconds to go. Toling, nice shot pero di na ipasok. Now Laguerta, hindi na aabot yan.
31 to 35, Uson in favor of, merong lead na 6 na puntos dito sa pagtatapos ng ating unang half. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
We are back for the second half action dito sa ating Game 1 ng ating doubleheader for our Day 18 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yes, live na live mula dito po sa Placer Gymnasium. Kami po ni Coach Paul Sepe at ito, papasadaan muna namin ng ating halftime team statistics. Coach Paul. Yes, partner, Kataingan and Uson on their halftime statistics. Bet points 10-6 ang kanilang naitala dito, lamang itong mga taga-Kataingan. But ito, points in the paint, partner, lamang itong mga taga-Uson dito. 22 points to 16 points. Turnovers, yung sinasabi natin, 8 turnover dito sa mga taga-Kataingan at 6 lang for Team Uson. So maganda pinapakita at ang ball protection itong mga taga-Uson. Fast break points lamang pa rin ang mga taga-Uson dito and second chance opportunity courtesy of the guys dito ni Jimenez and of course itong mga guys nila like Sagrada, partner. So maganda pinapakita. But again, pansinin ko nga yung field goal percentage per team. 23.7% for Kataingan and 28.9% dito sa mga taga-Uson. Medyo mababa ito, partner. 3-point percentage, 25% for Team Kataingan and 16.7% lang. And sa rebounding naman, lamang itong mga taga-Uson dito with 33 total rebounds compared to 29 itong mga Kataingan, partner. So yan ang numbers na titignan natin kung magbabago ba yan come sa second half. Pero magandang basihan yan para mas ma-predict natin kung sino ang mas may magandang opportunity in bagging another win dito sa ating elimination round. And particularly dito sa match-up na ito. Again, yes, this is Uson and Kataingan. Uson donning the maroon jersey and nakaputi at gray naman itong mga taga-Kataingan. And on our standings, medyo mas maganda ang standing nitong mga taga-Kataingan. Pero dito sa larong ito, mas maganda naman ang kalagayan nitong mga taga-Uson dahil they're leading by 6 points as we start this second half. Merong whistle ang referee. Sa second foul, Gallardo. Talagang, partner, itong nakadikit dito kay Bergantin, itong si Gallardo. At kanina, itong si Sagrada naman. Meron na naman foul away from the ball. That's technical foul, partner. Foul. Flap. Was it a flap? Oo, okay. Okay, pipili dito itong mga taga-Uson kung sino ang magte-take ng free throw. Free throw. That's technical free throw and ball possession for team. Or technical free throw lang yan. Ito. I guess it's just a technical free throw. Kasi flap. Ito. Marcaida. So naipasok pa, nadagdagan pa ni Marcaida yung kanilang kalamangan. Balik ang bola sa mga taga-Kataingan dito. So flap. Medyo nagulat doon si Yanson sa call na yun ng mga referees. At the low post, Bernales against Marcaida. At yun. Partner. Good recognition on Bergantin. At saka maganda din naman yung galaw ni Bernales going inside the basket for that bucket. Good post-up move dito ni Versales. Now Jimenez trying to reply. Pero wala, muntik nang mabitawan ni Bergantin ang bola. Yanson to Gallego. Gallego pinigay kay Bernales and hits another bucket and one. So back-to-back basket for Bernales. At meron pa siyang pabonus. Ito, gandang galaw for Versales. Maganda ang maagang Pasko para dito kay Versales dahil sa pabonus. At ito. At yun na nga. And medyo maganda din yung talagang nakuha niya doon kasi third personal foul na yan ni Ray Jimenez on that play, partner. At nakadikit sila ngayon, 30-32. Dalawa na lang po lamang ng mga taga-Uson dito. Nuevo. Trying to find a man now. Nakita si Jimenez. Jimenez. Nakita rin si Laguerta. Laguerta, pupwersahin sana pero hindi niya kinaya si Versales. Tumira si Luna and that will count. That's a long two.
First 2 points si John Michael Luna. Isa din partner coming off the bench. Itong si Luna maganda ang pinapakita every time they had a game dito sa Uson. Naging kasurog best player natin siya. Yes, partner. One particular game. At yun, naagaw ng mga taga-Katayngan at nakakomit pa ng foul. Itong si Nuevo for Uson. Sa second foul on Nuevo. So medyo nagpa-file up partner itong mga fouls, itong mga taga-Uson dito. Itong si Marcaida may 3 foul na dito. Itong si Gallardo may 2 din. Itong si Ray Jimenez 3 at itong si Nuevo may 2 din. Nako, early goings pa lang naman ang ating third quarter. So mahalaga na maalagaan mo ang iyong fouls. Bergantin against Sagrada or Gallardo rather. Brasales still gets the rebound and gets the foul. Mula dito kay Laguerta. So maganda yung ipinapakita dito nitong muscle man ng very hard Katayngan. worker kasi itong si Darrell Clark Brasales for Team Katayngan. Malakas yung unang tira sa free throw line. Kanina na perfect niya yung 3-point play opportunity na naibigay sa kanya. And this time he splits it. Banaag bringing the ball. Nasa left wing. Ano bang gagawin? Papasa ba? O yan, pumasa na kay that's like Gallardo. Balik kay Banaag ang bola. Jump shot. Yes, good. So bihira lang din naman itong mag-attempt si Banaag. So, good contribution on Banaag. Coming off the bench, 4 points na itong si Banaag. Yan, umigin ng bola si Bergantin sa poste. At yan, nasa kanya ng bola against Gallardo. Nice move! But the shot, medyo malakas ng konti. Sa third foul, partner, ayun nga, sabi ko nga, nagpa-file up itong mga fouls, itong mga taga-Uson. Third foul ni Gallardo dito sa ating ball game. So medyo maganda din yung post move partner dito ni Roel Bergantin. Tama. At maganda din yung kanyang tira mula sa free throw line. Making that first shot count. 36-32. Ayan, lamang po ng 4 dito ang mga taga-Uson. Siyempre mabawasan na yan. Okay, now it's Uson. Banaag ang may tanga ng bola. Against Bernales. To Luna. Luna. Nasa harapan niya si Bernales. Tumira. At na-foul. That's beyond the arc, partner, no? Yes, partner. That's on Pipito. Bryce James Pipito. That's the first foul of Bryce James Pipito dito sa ating ball game. So, unang tira, hindi pumasok. Pangalawa, hindi rin. Meron pa siyang isang chance. Sayang yung mga pagkakataon na yan. Sayang yan, partner. At least play. maipashoot mo yung dalawa, okay na. Pero yun, isa lang ang naipasok nitong si Luna. Now it's Pipito bringing the ball down. Binigay kay Gallego Jr. Ayan na naman yung post-up ni Bergantin. Maganda yung pasa. Sayang. Nadepensahan doon si Versales, pero si Pipito naman ang sinubukang umiscore doon sa area na yon. Pero na-foul siya, kaya eto, bibigyan siya ng 2 free throws. So ito, penalty na dito itong mga taga-Uson. That's a foul on MJ Banaag. Bryce James Pipito. Mintis yan, partner, on that Mintis. first free throw.
yung unang tira. And titingnan natin kung shoot niya na ito. Ganun pa rin. At for the rebound, it's Bernario. Binigay kay Banaag ang bola. Now Banaag balik kay Bernario. No clear shot. Luna against Versales. To Bernario sa ilalim. Tumira. Nagmintis. Now it's Sagrada. To Jimenez. 10 to shoot. Jimenez attacks. Malakas yung tira na pabanda. And now, eto magandang pasahan. At maganda yung finish itong si Gallego Jr. after that long pass. Itong si Bergantin. Yes, partner. Yun yung sinasabi natin. Medyo well-defended siya. Kaya yun na muna ang pagtuunan niya ng pansin. Yung magandang distribution ng bola. Kasi yun naman, mayroon naman siyang ganung laruan eh. So yun na muna ang kanyang hanapin. Pagka wala siyang mga clear spots. Banaag. Nako, parang bumangga sa pader. Kay Legaspi. Agawan sa rebound. Nakuha ni Legaspi. Now Pepito. Nakita na nasa unahan si Gallego. Muntik nang maagaw ng mga naka-maroon. At ayan. Legaspi. Missing. Batting for the rebound is itong si Legaspi. Or make it Gallego. And Jimenez. Jimenez. To Luna. Now Luna finds Benario. Open mula sa wing. Mintis. Now it's Bergantin. Crossover. Tumuloy-tuloy. Pumasa. Nine seconds on the shot clock for Team Katayngan dito. And itong si Bergantin signing substitution. Gusto niya munang magpapalit. What a wise play there. Gallego Jr. Grabe yung sequence na yun. Medyo nakatulog doon si Ray Jimenez, partner. Oo. Pepito gets the rebound after that miss mula sa mga taga-Uson. Magandang pasa to Legaspi from Gallego Jr. So ayan, maganda na ang pinapakita, yung pasahan, yung yan, mga hindi naman actually nagro-rotate masyado yung bola, pero yes, at least just finding the open man, man for Team Katayngan dito. And because of that miscommunication on the part of Team Uson on defensive side, partner, kung mapapansin mo si Benario at si Luna, magdalawa na tao yung binabantayan dito at wala man lang bumantay kay Legaspi on that play. So miscommunication on that sequence when it comes to defense. So maganda yung ginawa din ng Katayngan dahil nakita nung passer na bakante dito sa painted area itong si Legaspi at hindi na nag-hesitate pa to pass. And yon. Mas maganda, partner, ang ginagawa nitong taga-Katayngan. No? Once they control the ball, talagang may tumatakbo ng dalawa. And may nagtitrail na isa. So yun na medyo mahirap doon. Pag yung bola dumating sa corner, medyo yung depensa mapupunta doon yung attention. And then yung trail na nagtitrail is ma-open. So that's yung ginawa nila doon kanina. And now it's Katayngan leading by 2. And well defended is Bernario. Good job on the part of Bernales para sa koponan ng Katayngan. Pero mananatili po ang bola sa mga taga-Uson. Nuevo. Finds Mercado. Now Mercado against Pepito. Maganda yung crossover. Pasa kay Sagrada. Sagrada fades and scores. Gandang sagot for Sagrada on that play. So balik sa deadlock tayo dito with 39 all sa ating third quarter. Now Pepito to Clemente. Pepito launches a triple. Nope. But there goes. Skying high is Legaspi for that putback. Wala man lang bumadi doon kay Legaspi. You need to box out on that sequence kasi alam mong long shot. So dapat find the body and then box out. So nagsitinginan, partner, lahat sa bola eh.
Oo. At yun. Nakapuntos naman si Marcaida doon. Doing the dirty work. Dito sa Uson. Yes, maganda yung mga ganong tira na you make something out of nothing. Wala na. Kumbaga, na-miss na ng kakampi mo pero nandun ka to clean it up. Now Clemente. Well fire 3. No good. Rebound. Nuevo. Nakita na may tao sa unahan. At ayun, Marcaida up ahead for the bucket and 1. That's a foul on Robert Clemente. So ayan, balik sa mga taga-uso ng Kalabangan. We're on the third quarter. Mga kasurog, 2:54 ang nalalabi. Or nalalabi. At ayan, completing the 3-point play opportunity ay itong si John Marcaida. 6 points itong si John Marcaida dito sa ating ball game. Gallego Jr. Binigay sa poste kay Bernales against Bernario. At foul na naman yon para kay Bernario. Versales is doing a good job posting up. I bet siya ang pinakamalaki dito sa... Yes, partner. Dito sa halos sa naglalaro. Sa naglalaro. But again, medyo minamadali niya itong mga free throws na ito. At napapangiti doon si Bernario at kinakausap siya. Kasi for sure, magkakakilala ito on this side of 3rd District, partner, itong mga players na ito. Alas magkakalapit lang din naman ng mga munisipyo nila. Gallego to Yanson. Now to Versales. Oh no, that's not Versales. That's Legaspi rather. Now Marcaida may tangan na ng bola para sa Uson. Inantay yung mga kakampi. Pinagay kay Nuevo. Nuevo now. Yan, sumasayaw. Tumira at nakasungkit ng foul mula dito kay, I guess, Pipito. Medyo tahimik itong si John Paulo Nuevo, partner, when it comes to scoring dito for Team Uson. Unang tira sa free throw line, wala. And Pipito, maganda rin yung playing time na nabibigay sa kanya ng kanilang coach. Yes, acting partner, as the main point guard nitong kupunan ng Uson. Kasi nga, alam nila na talagang itong si Roel Bergantin ay talagang babantayan dito, partner. So, ito na. Yung man zone na pinapakita nitong mga taga-Uson dito. Tingnan natin kung anong gagawin itong mga taga-Kataingan. Gallego. Nabitawan ang bola. Nakuha ni Marcaida. Marcaida daw, zigzagging. Tuminto, tumira, pero nagmintis. At naagaw mula din sa mga kamay ng Kataingan ang bola. Another try for Marcaida. He opted to go nearer the basket and he succeeded. Good recognition on Marcaida. Mintis ako dito sa unang 3 points. I will opt to drive. So magandang recognition for John Marcaida on that play. Tama. Kose. Balik sa kanya bola. Muntik nang maagaw ni Marcaida. Ang pasa na yun ni Versales to Kose. Ito, maganda nga. Din at papalitan muna dito sa Sagrada at si Gallardo ay babalik naman. Good defensive stance there for Jimenez and Team Uson. Ayun. Gallardo. Pinasa ang bola. At ayun. Hindi naman pinahiyan ni Nuevo. Ang pasa na yun mula dito kay Gallardo. Nakakapasok mo lang mula sa bench after mapagpahingahan ng kanilang coach. Now Gallego to Versales. Elbow. Nice pass. Dito kay Gallego nitong si Versales. Ito, medyo naputol yung mini run doon ng mga taga-Uson, partner. At maganda yung sagot. At needed yun for Gallego. And yes, it's 43 seconds na lang. 49 to 43.
At eto na, Kose. Sandali, sabi niya, wala pa yung mga kampi ko. Legaspi, atake. At nasapal yun itong si Marcaida. Ito talagang si Marcaida, walang katakot-takot dito kahit mayroon siyang tatlong foul dito sa ating third quarter with 31.7 seconds remaining sa ating third quarter. And Rosales gets blocked by Bernario. So, tumawag muna ng timeout dito ang kumpulan ng Katayngan at 29.6 remaining sa ating third quarter. So, naghahabol pa rin dito, partner, yung mga taga-Katayngan. Because of the efforts na pinapakita nitong mga taga-Uson, partner. Every time, second chance opportunity. Sabi nga natin, lamang na lamang yung mga taga-Uson dito. But again, sabi nga, itong Katayngan talagang may posibilidad na makabalik ito. So that's why, kailangan dito nga mag-ingat itong mga taga-Uson. But again, 29.6 seconds remaining. So, this could be the last play for Team Katayngan dito. That's why nag-timeout sila, partner. Kung tatanungin kita, sino ang sa tingin mo ang mas hungrier o mas gutom para sa isang panalo? Ako, based sa stats natin, partner, this is Team Uson. Uson. Para sa akin. Yun din ang naobserbahan ko kahit hindi ako tumingin sa stats, nararamdaman ko yun para dito sa mga taga-Uson. Oo. Kumbaga, sabi nga nila, lahat gagawin nila dito sa larong ito. Kahit wala hindi na nila iniisip yung Look at that. That's very evident. At ayun, because of that defensive stance na naman na ipinakita ng Uson, madali silang nakascore doon with Marcaida all alone for that bucket. Oo, pero magandang balikan natin, magandang mindset na wala silang iniisip dito kundi itong every game nila na maipanalo. So, wala nga silang pakialam if mapunta sila or mayroon silang contention sa second round or sa finals. Basta gusto namin enjoyin lang itong laro ito. Yun ang sabi ko nga sa'yo, kahapon pa, yung upset ng Milagros sa Masbate City na mahirap na kalaban yung team na nothing to lose. Oo, tsaka yung grabe yung motivation sa sarili. No? Tama. Na ang motivation lang is for them to get the win for the pride and honor. Pride and honor. Tapos yung kumbaga, nandito kami para i-represent talaga yung aming bayan. Tama. So, kahit anong mangyari, lalaban kami. So, yun ang magandang and mapapansin mo, partner, kanina, talagang napakaaga nitong team na ito. Pagdating nauna kayo sa amin 12 kayo dumating kami ng mga alas 2. Nandito na sila. Yes. So alam mo, ay kumpleto yung team. Tama, pati yung vice mayor nandyan. So talagang alam natin na doon pa lang yung eagerness, alam natin yung talaga yung pride na gusto nila na talagang maglalaro kami. Anything happens, nandyan kami. So yun naman, but for Team Katayngan naman, alam naman natin. Paano naman mababago ng Katayngan? Of course, it all starts in the mind. Kung gusto nila nito makabawi, ano yung dapat maging mindset nila sa ngayon na papasok na tayo sa fourth quarter? Ano ang dapat bit-bit nila sa kanilang mga isipan, lalo na sa kanilang mga dibdib to win this game? Dahil sabi nga natin kanina, this is a higher stake sa parte ng Katayngan kontra dito sa mga taga-Uson na kung manalo man kami, ay salamat dahil medyo may magkakaroon pa kami ng buhay dito sa liga. Pero kung matalo man kami, so what? Talaga namang yun din ang inaasahan ng karamihan sa amin. Pero yun na nga, sa nangyayari ngayon. Kung tatanungin mo kapag yung isang sagot ko sa iyo dyan, sabi mo nga kanina, medyo maganda at talagang nakakaungos when it comes to team standing itong mga taga-Katayngan. So never underestimate Team Uson. Yun lang yung pinaka-the best doon. Laruin nyo kung ano yung laro nyo, ano yung sistema nyo para makabalik kayo sa laro. Huwag nyo intindihin yung opponent nyo. Magandang intindihin nyo, depensahan nyo sila ng maganda, and respetuhin nyo as a team, as a player, yung mga nasa harap nyo. So walang underestimate. Kumbaga, kahit naman sino kayang makapagpa-shoot, kahit naman sino kayang maglaro ng basketball. Pero sabi nga natin, yung respect, yung kumbaga, yung ibigay mo dun sa kalaban mo yung proper na respeto when comes dyan sa loob ng court na yan. So, with that respect, laruin mo kung anong laro mo. Kung kaya mo silang tambakan ng 100, tambakan mo sila ng 100. Kung kaya mo 50, 50. So, yun ang dapat nilang gawin dito. And I guess the best motivator is yung pride and yung honor
na dadalhin mo sa bayan mo pag Yes, uwi mo. partner. Look at Nuevo, partner. Ayan. Nuevo, what a pass! Behind the back pa. Oo. Sayang nga lang at well defended doon itong si Gallardo with the much taller Legaspi in front of him to take that shot na galing sa isang napakagandang pasa. Nuevo fires short. Another Nakuha ni Bernario. opportunity. Nakita si Luna sa ilalim and that's a nice play once again for Uson. Yun yung effort na sinasabi natin. Second chance opportunity. Hindi nga second chance, third chance, fourth chance. Kung ano maibigay sa kanila, yun ang kinakapitalize nila for Team Uson, partner. And that's a good defensive stop on the part of Benario and Laguerta on the driving Bergantin. Nahirapan doon si Bergantin. Now, eto, hindi sana mahirap yung tira. Kaya lang medyo malamya ang shot na yon for Nuevo. And dito naman at the other end, na-foul itong si Bergantin. Sabi ko nga, ito na naman yung feeling, partner. Everything is falling for Team Uson dito sa larong ito. Tama. So medyo kailangan mag-gas up dito ng mga taga-Katayngan, partner. Kasi nafe-feel ko kung ano yung na-feel ko kahapon doon sa laban ng Masbate City at ng Milagros. So tingnan natin if magtutuloy-tuloy ito for Team Uson or makakabawi dito itong mga taga-Katayngan. It's the motivation that will make a difference dito. Ano bang motivation ang meron ka na bit-bit mo sa dibdib mo? So mayroon tayong foul on that play. That's Benario. It's a second foul of Benario dito sa ating ball game. Tama. Bernales will take this shots. 10-point lead po, Uson at 8:24. Yun lang at malakas na naman yung tira nitong si Sales mula sa free throw line. 44.4% on that free throw country itong si Versales. And yun naman, medyo short. And maganda yung rebound ni Luna against Pipito. Now Banaag bringing the ball down to Luna. Bernario. He lets it fly. Wala, malakas yung tira. Ito naman, Bergantin. Ginugulo ni Banaag. Pipito. Pinagay sa corner kay Gallego. Umatake. Pumasa. Muntik na maagaw. Now, nasa kanila ang bola. And one. Basket counts. Second foul on Mark Laguerta. Ito maganda pinapakita at laro dito, partner talaga ni Versales. Oo. It's So been ito- the dark horse dito sa larong ito. Yun nga lang, medyo nag-struggle din siya sa free throw line. So with Bergantin, a little medyo malamya ng konti. At least Versales is stepping up for Yun naman Katayngan. talaga. And that time, nakompleto niya ang 3-point play opportunity after missing a couple of free throws earlier. So 11 points na itong si Versales dito sa ating ball game. Banaag. Tumarkayda. Binigyan ng screen itong si Gallardo. Binigay kay Jimenez. Now Jimenez will shoot and will score. At the top of the key. That's a nice shot mula dito kay Jimenez. 10 points na din ito si Jimenez dito sa ating ball game. Legaspi to Versales. Aatake na naman pero he opted to kick it out to Gallego. Gallego. And one. Yun. Tama yung narinig nyo mula kay JV Salvidar. Very smart play din dito mula kay Gallego Jr. na nakaramdam siya ng bump at he thought na tatawagan ng foul. Ibinato na lang yung bola at pumasok. Yan sabi nga natin, speaking of good plays, itong si Gallego at si Versales ang bumubuhat dito for Team Katayngan ngayon sa ating ball game. At Legaspi tried to battle for the rebound pero nakuha ng mga taga-uso ng bola. Ayan. Stepping back, Markayda and missing. At ito na, Bergantin. Kailangan niyang umiscore dito. Pero he opted to pass.
para dito kay Versales. And I think that's a nice option. Yun nga yung ginagawa talaga dito ni Bergantin. He's not forcing shots anymore. Not forcing shot. Talagang ini-involve yung teammate niya. And good dito, maganda ang nilalaro din ni Versales dito sa ating ball game. Nanat steal on the Bergantin. Balik sa kanya ang bola. Now to the trailing Legaspi. Medyo short yung tira. Oops! Wala, nabitawan na. Bergantin ang bola, kaya sayang yung tira. Konting-konti na lang at mahulog na for Legaspi. Maganda din yung play na yon. Very unselfish on that play. Sayang yon for Team Katayngan, partner. But again, abante dito ng 5 itong mga taga-Uson. Pero ganun pa man, good try on the part of Katayngan. Yes, partner. At ngayon, 5 na lang po ang kanilang hinahabol dito kontra sa Uson at 6:25 remaining. This is Ako Bicol Cup Masbate. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And again, live po tayo dito mula sa Placer Gymnasium sa napakagandang bayan, siyempre, ng Placer. Kanina nakapag-ikot-ikot tayo ng konti dito sa bayan ng Placer. Members ng BGPS BRC 2007-03 PNP Masbate Provincial Police Office. Ayan, pinapa-shoutout kayo ni Jusan Gonzalo. Right. Oops, muntik lang pumasok ang tirang yun ni Marcaida. At eto, nasa unahan si Versales for another bucket. At ayan, 3 na lang po ito. So, yan ang gusto kong makitang pagbabago mula sa kupunan ng Katayngan. Mas nararamdaman na natin yung kanilang eagerness to win. Halos napantayan na nila yung intensity na ipinapakita ng mga taga-Uson kanina. At dito naman, itong sa side naman ng Uson, sila yung medyo naglaylo at medyo na in love sa 3 points, partner. That's the third miss of Team Uson sa 3-point line. But again, narinig tayo ni Sagrada. Sabi niya, mas mabuti nang itira natin kaysa hindi man lang tayo magkaroon ng attempt. So Sagrada hitting a triple. So maganda rin yon para sa kupunan ng Uson. Bergantin posting up. Umatake. And sayang. Halos papasok na sana ang bola. We will see. Sabi ng ating referee na si referee Roger Obina. I-review natin. Ano ba nangyari doon? Halos hindi ko makita from here. Medyo inawakan or natapik ni Jimenez yung board, partner. So goaltending ang magiging tawag ni ating mga referees. Goaltending violation nga. Oo, goaltending. So basket will count. So referee Roger Obina trying to explain it to the coach. Yan ang maganda. Yun naman talaga. Communication din with the referees and the coaches. Kasi minsan kulang lang sa communication, kulang sa explanation kung bakit a certain call was called. And now Jimenez waving his teammates. Nuevo. Buti hindi siya na-traveling doon. Marcaida to Laguerta. And Laguerta couldn't handle. Good stop on the part of Katayngan on that sequence. 4 minutes and 57 seconds remaining sa ating ball game. Ayan. This is crucial. Pepito has the ball to Gallego Jr. sa corner. Now kay Pepito once again. Balik kay Gallego Jr. Wala pa rin magandang mapapasahan. At ayun, Bergantin travel. So ito, magandang bawi naman, partner, on the part of Team Uson. Magandang stop din on that play. So ito, kung sino na lang mag-give up dito when it comes to defense, partner, for sure. Talaga, yung effort and yung energy pag bumaba on the defensive side, talagang may kalalagyan itong dalawang teams na ito. Kasi sabi mo nga kanina, yung Team Katayngan ay medyo nagpipick up na ng kanilang laro and yung intensity. Nuevo finds
Sagrada. And he kicks it out to Marcaida, who fires a long three. Wala. Jimenez battling for the rebound. Gallego gets it. Now Bergantin loses it. La Guerta to Nuevo. Nuevo crossing over. Sumayaw, pumasa. At nakawala ang bola sa kanilang mga kamay. Fancy. That's too fancy on the part of Nuevo. So this is the time na kailangan wag ka magkukumit ng errors. Iwasan na mag-commit ng errors. 4-point lead, Uson, 58-44 ang mga taga-Katayngan. Now Pipito, kailangan ditong gumalaw ni Versales. Para, yan! Yun! Ang, dapat talaga gumalaw siya dito para nang sa ganon makita siya ng kanyang mga teammates. Kasi alos parang napapansin natin, siya yung first option when it comes to offense. Yes, partner. Daminta Marcaida. Sumiksik, papaloob ng konti. Nag-fade away, wala. So, dalawa na lang po ang lamang dito ng mga taga-Uson kontra Katayngan. Gallego for the tie. Deadlock again. Oo. Deadlock tayo dito. 58 all. 3 minutes remaining. Now, Uson has the possession. Marcaida. At La Guerta using the baseline. Inilabas ang bola. Nuevo gets it. Now Marcaida trying to attack. Pinigay sa kanyang kakampi. Sagrada missing. At ayun, maganda yung box out ni Versales doon. At libreng-libre si Pipito to get the rebound. Now, this is crucial. This is for the lead para sa Katayngan. Versales fires. No, that's Legaspi. Nagmintis. Ito na si Sagrada. Challenging the defense. But there goes Marcaida cleaning up the mess. Good job on the part of John Marcaida. Yes, partner. Not giving up on that play. At maganda din, partner, yung challenge nito ni Sagrada. Although na-block siya doon. But again, that's a good drive. Kesa naman i-jump shot niya na kanina pa silang nagmimintis on that jumper. Tama. So maganda pa rin yung play na yon for Team Uson. But yun, it is considered as a high percentage shot pa rin. High Kahit pa paano. percentage shot pa rin. Kasi nga sabi nga natin, they are medyo mababa yung percentage nila when that dun sa mga labas. jumper, dun sa mga 3-point shot nila. So maganda yun. Maganda yung ginawa nila na talagang they go hard to the basket. And right now, ang Team Uson will try to find a solution para makuha nila ang lead dito sa ating last few minutes of this ball game. 2:16 ang nalalabi po. Just a couple of minutes na lang. Mamaya sisigaw na si JV Salvador ng last 2 minutes. Oo, ito naman, no need to hurry for Team Katayngan, no? So gawin lang nila yung sets na gusto nilang gawin. And do a high percentage shot also. Huwag yung pilit. Huwag yung, so ito. And for me, that's magandang hanapin nila dito si Versales. Versales pa rin. So kailangan gumalaw ang mga big man kagaya niyan para gumalaw din ang depensa. Bergantin finds Versales. Versales medyo nag-chat siya doon. Same foot landing, partner. Because of the defense. He was distracted by the defense. So good job defensively for Uson. So no need to hurry here. At ayan, mukhang ata. Pero sabi niya, sandali. Nakaporma na. At ayan na naman ang long shots. Yan ang sinasabi natin. Medyo minadali yung tira na yun. Risky masyado yon. Now Gallego. Isa din. Medyo madali. Nagmadali. Marcaida almost losing the ball. But I think that's a double dribble violation. At yun na nga. So sabi mo nga, coach, wag magmadali. Yes, partner. May urgency pero wag madaliin. Siguraduhin pa rin. Kasi sabi nga natin, this is just a one possession ball game. No? The 2 points lang yan for Team Katayngan. And for Team Uson naman, abante sila ng dalawa. So yun dapat yung mas better look o mas better look na shot yung kanilang kunin. Bawasan yung mga errors, pagkakamali, mga wrong decisions. And I think that's a good decision on the part of Pepito, attacking strong and drawing the foul. Ito.
2 shots for Bryce James Pipito. So masusubukan siya dito, partner. This is Ang going, tibay ng kanyang dibdib. this is to tie the ball game. Pero wala nang chance na maitay dito sa pagkakataong ito dahil mintis na ang unang tira. Pero at least meron pang isang shot to cut the lead to 1. Pero mintis. That's a foul. Meron- Gonzales. Meron pang nakitang foul. Wala dito kay Barsales. That's the first team foul of Team Katayngan dito sa ating fourth quarter. Okay, and we're down to the 1 minute mark of this ball game. 1:20. Opportunity for Team Uson para madagdagan itong kalamangan nila dito. Oo, so yun na nga. Huwag mamadaliin. If they want to secure a win here, Jimenez steps back. Falling away. And now Bernario for the second try. Naku, masyadong minadali yun, ano? Yes, partner. Reset sana yun. Reset sana. Pero buti na lang at naagaw nitong si Jimenez. And they will have another chance here. For Uson. Para... Ito, one stop lang to, partner, for Team Katayngan dito. Bernario still missing. Crucial shots made by Bernario. Pero ito, may pagkakataon dito na tumabla ang mga taga-Katayngan o lumamang. Bernales now has the ball. Umeke, umatake! Tumira! And gets the foul! So he will have a chance to take the lead dito sa crucial moment ng larong ito. Yun. Yan ang maganda ng coach. Time out yung Team Katayngan, partner, dito. So that's the best, one of the best things na or decisions na ginawa ng Katayngan doon para sa tingin ko na put the ball On the hands of Versales. on the hands of the best man around at this very moment, and that's Versales, and live with the results kung ano mangyari. Yes, partner. At maganda naman yung resulta na ipinakita ni Versales on that last play, attacking the ball strong, using his left hand for the finish, and getting or drawing that foul for a possible 3-point play opportunity. Ito, sabi ko nga, partner, kanina, itong si Versales on the free throw country, 33.3%, partner. So dito masusubukan yung free throw niya ulit kasi yung nakaraang tatlong free throws ito ay mintes. So tingnan natin. Oo. Pero yung last niya, parang na-convert niya yung 3-point play opportunity na ibinigay sa kanya. Oo, but again, 33.3% on the free throw country. Medyo mababa. At ayun, malakas ang tira at nakuha ng mga taga-uso ng bola. At meron pang 18 seconds dito. Natitira, another opportunity for Katayngan to win this ball game. No need to foul. Legaspi fires. Misses. And I think we'll have an OT. At yun na nga. At the end of the regulation, 60 apiece. Uson, Katayngan. But again, sayang yung opportunity for Team Uson. Hindi ready si Sagrada dun sa pasa ni Nuevo, partner. Tama. On that last sequence, that may turnover yon on the part of Team Uson. Sayang yon. Sayang talaga. Pero wala na tayong magagawa. Nandun na yon. Harapin na natin ang mga susunod na kabanata dito sa makasaysayang laro ng mga taga-Uson at Katayngan dito po sa covered court ng Placer. Ito, end of regulation. Tabla tayo sa 60. Tingnan natin, partner. Yun yung sinasabi natin. So, penalty na ba ang dalawang teams? Hindi pa naman. Hindi pa. Hindi pa. Itong Team Katayngan, first personal foul pa lang. But again,
Sabi ko nga kanina, kung sino yung bababa yung energy, sino bababa yung willingness to win this game, is for sure, yun ang matatalo dito. Tama. So, sino ang mas uhaw sa panalo? Oo. Sino ang mas motivated to get this win? Ito, end of regulation natin, partner. Ito na nga. When it comes to rebounding, lamang na lamang yung mga taga-Uson dito. 61 total rebounds kontra sa 54 ng mga taga-Katayngan. And ito yung sinasabi natin, partner, yung field goal percentage kada team. 34.3%, medyo nag-pick up yung Katayngan on the end of regulation. 29.1 lang for Team Uson. So mas madami sanang looks, partner, di lang ma-convert into points. And ayan, throwing the first bucket on our overtime is Nuevo. At ito si Pipito, natanggal yung sapatos, partner. Ay, hindi ko nakita. Tingnan mo, maglalaro siya ng mga sapatos. Versales posting up against Bernario, inching a little closer and gets the bucket. That's another nice play for Versales. So, talagang very consistent din itong si Versales. At kailangan nila ang consistency dito sa mga oras na to. And Look at that! Talking about consistency, hindi yun na ipapakita sa atin nitong si Marlon Bernario. Like a rebound pa doon si Pipito with just one shoes, partner, pero medyo nabitawan niya yung bola. Oo. Pagka ganyan ba, hindi sila pwedeng... Hindi pwedeng ihinto, partner. Hindi pwede, no? Kasi balls on play. So kahit yung short pant mo, yung ibaba dyan, wala kang magawa. Maglalaro ka. Kung meron kang yung mga armor na mga supportive, yun na lang ang cycling shorts, mga ganon. Mga compression shorts, yun ang makikita sa'yo. Eh kung wala, paano? And yon, Sagrada. 2 for 2, itong si Sagrada. Oo. So, importante din na naipasok ngayon dito dahil sa kanila na naman ang kalamangan, 64-62. Lamang sila ng dalawa. Bergantin. Posting up against Sagrada. Binigay kay Yanson. Yanson at the top of the key. Mintes. Rebound. Jimenez. Now to Warcaida. Power rebound on the part of Ray Jimenez. Nuevo. Setting this one up. Binigay kay Sagrada. In and out. Rebound Versales. Now to Yanson. Yanson. To Cleofe. Now sa ilalim ay itong si Gallego. Good defense on the part of Uson there. Nawala sa balanse doon si Gallego along the baseline. Traveling on the part of Gallego. Yeah, he was called for that traveling violation. Now it's Uson's basketball. Lamang sila ng dalawa dito. Nasa kanila pang possession. At nasa lalaki pa na may kulay pink na buhok ang bola. Ngayon, nasa kay Marcaida na. Maganda yung crossover. Maganda yung pull-up jumper. Maganda yung tira. Pasok na pasok. Kanina pang gustong gawin ni Marcaida yun, partner. Kung mapapansin mo, good short stop jumper nito ni Marcaida. Legaspi missing. That's too strong. Now Marcaida bringing the ball down. Binigay kay Jimenez. Jimenez dire-diretso. Hangs in mid-air. Nakuha ang kanyang sariling mintes. Pero yung pangatlong opportunity ay mapupunta pa rin sa kanila. Still, partner, makikita natin yung efforts talaga nito ni Ray Jimenez at ng Team Uson dito. Although, sabi ko nga kanina, napansin natin talagang mababa yung field goal percentage nila as a team. But again, yung efforts talaga, partner, yung second chance opportunity, yun ang nagbumubuhay sa kanila. And Marcaida hitting that one! That's a lucky bounce! Lucky bounce. Yun yung composure, partner. Tira lang ang tira. Oo.
Bahala na, sabi niya. And now Gallego needs to be more aggressive this time. At ayun, wrong man ang napasahan. That's Sagrada. Buti na lang, Mirtes. That's a bad sign on the part of Katayngan. Yes, bad sign yun, partner. Pero wala kasi masyadong ball movement, partner, itong Katayngan during this overtime. Nawala eh. So hinahayaan lang nila na mag-orchestrate yung may bola, walang moving without the ball. Kailangan kasing gumalaw nitong si Versales. Kailangan niyang gumalaw talaga. Yanson. Balik kay Versales at the post. Pero nabitawan niya ang bola sa mga pagkakataong ngayon. Good stop on the part of Benario. On standing his ground, partner. Tama, at napapalakpak siya sa sarili niya. Dahil 2 beses na siyang linusutan or minama talaga nitong si Versales. And now, Uson is leading by 7 points. Medyo magandang kalagayan dito ng mga taga-Uson. Less than 2 minutes. 1.5 minute actually what we have on the clock. Banaag umatake! In and out! Muntik na, partner, for Banaag. Now it's Bergantin. Ginugulo ng dalawang nakamaroon. Binigay kay Clemente. Clemente fires! Short! Rebound, Bernario. Ayun, no need to hurry here for Team Uson. Jimenez to Marcaida. He's been hot dito sa overtime. Bernario. Luna. Merong tira yan. Merong tira yan. Kaya lang yon, maganda yung depensa. Pero Jimenez ang nagtapos ng gustong simulan nitong si Luna. Medyo masakit yon, partner. Yung puntos na yon, 9-point lead. At saka, yan, dumudugo wala masyado ang sugat ng mga taga-Katayngan. And patuloy, parang dinikdikan pa ng asin ang sugat na yan by that miss and rebound itong mga taga-Uson. At kita mo sa body language, partner, itong mga players ng Uson. Halos wala nang lumalapit dyan sa may bola. Wala na, parang it's an indication na tanggap na nila na mapupunta sa Uson ang panalong ito. Jimenez once again! That's a nail on the coffin, partner. Grabe! Ito si Jimenez. And that will seal the deal for this win. Big win for Uson. And there you go. It's an 11-point lead sa pagtatapos ng ating overtime. So grabe, masaya ang mga taga-Uson na uuwi sa kanilang bayan na natalo nila ang second seed dito sa District 3. So sa kabilang banda naman, sa mga taga-Katayngan, medyo masakit talaga. Yes, partner, sabi ko nga, very important itong ball game na ito for them, no? For their standing to stay in that second seed. But again, wala tayong magagawa doon. Talagang yung efforts, talagang yung energy ay nandun sa mga taga-Uson. Nakita natin yan from the very start of the ball game. Yun ang nakikita nating diferensya ng mga teams na gustong manalo. Yun ang pagkakaibin nila doon sa mga natatalo. Sa umpisa pa lang ng laro, talagang makikita mo from their body language, the way they defend, the way they play their offense. Yes, na talagang mas gusto nila, mas uhaw sila na makakuha ng panalo sa laban. And yun ang nakita natin, sabi mo nga kanina, yun ang nakita natin from the very start dito sa mga taga-Uson na hindi natin nakita or nakulangan tayo dito sa mga taga-Katayngan. Pero basehan natin yung ating statistics. Ano ba ang sinasabi? Bakit gaganon? Bakit yung Uson ang nanalo kontra dito sa mga taga-Katayngan? Yes, partner, when it comes to field goal percentage, medyo lamang pa nga itong mga taga-Katayngan on their field goal percentage. So mas nako-convert nila into points yung mga open looks compared mo dito sa mga taga-Uson. But the second chance opportunity, partner, dun bumawi itong mga taga-Uson, partner. Yung efforts on grabbing those rebounds, on stopping, on defense. Because of their relentlessness. Makikita mo kasi kahit minti sila, nandun pa rin sila. They will take gamble and take the offensive rebound. Yun nga, and partner, itong turnover
Dito mo din makikita turnover, 17 turnovers itong mga taga-Kataingan on that end of the regulation. 12 lang for Team Uson. So Yun. maganda yung ball protection nila. And of course, partner, yung rebounding, 61 big rebounds, total rebounds for Team Uson dito. 54 lang for Team Kataingan, partner, na sila pa yung malalaki. So, Tama. napansin mo nga, Versales yung pinakamalaki na naglalaro. Oo. So maganda ang boxing out nito mga taga-Uson dito, partner. And eto, partner, this is the story. The free throws, partner. For Team Uson, 61.5% kontra sa 40.7% nito mga taga-Kataingan. So mas Yun. na-capitalize nila yung free throws, partner. So yun ang Malalaking, yun ang mga factors. Oo. So 11 out of 27 na attempt, 11 lang yung pumasok for Team Kataingan. For Team Uson naman, kahit 13 lang yung free throws nila, pero yung 8 doon, partner, yung mga very crucial free throw na ipapasok nila. Yun. So, yan ang sabi nga natin. Yan ang kwento. Oo, yan ang ng kwento. And laro ito. numbers won't lie pagdating sa ganyan. And of course, numbers won't lie, pero yung sabi mo nga na nakikita mo Yan, sa Team yung Uson. yan. evident na nakikita Yeah. mo, kahit di mo tingnan yung stats, mapipil mo na nandun sa kanila yung hunger for a win sa isang laro ay talagang nagiging positive ang resulta So, dahil nga sa ganong attitude sa loob ng hard court. yes, partner. And of course, sabi nga natin, parang naulit yung kahapon, no? Tama. Na-upset din for Team Masbate City against Milagros. Ito naman, Kasi partner, sa District 2 kasi yung Masbate City was considered to be the second seed. Yes, partner, also. Before that loss Oo. against Milagros. And Oo. dito, ganun din. Itong Kataingan is considered the second seed dito Tama. sa District 3. But again, na iba yung Complexion. yung complexion ng ating team standing naman. So nagkaroon na tayo ng triple tie. Kawayan is also 3-2. Itong Uson is also 3-2. Yung Kataingan bumaba sa 2-2 na kartada. But again, yung mga next game nila for sure, I think maipapanalo nila, partner, kasi yung nakikita ko naman, kaya naman nila yung mga susunod nilang mga kalaban. But again, sabi nga natin, bilog pa rin ang bola. Oo. Like these games, like Milagros games, bilog pa rin ang bola. So dapat wag kang maging complacent. Don't underestimate your opponent. So dapat ganun. Tama. And yung hunger for a win ay dapat laging nandun. Dapat highly motivated ka lagi sa bawat laro. Sige. So right now, alamin natin yung kung paano naipanalo itong mga taga-Uson ang kanilang game kontra dito sa Kataingan with the interview or by a short conversation with our Kasurog best player of the ball game. Ayan, Miss Mabel, pasok. Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang ating kasurog player of the game na si John Marcaida wearing jersey number 3 mula sa Team Uson who scored 17 points, 10 rebounds, 4 assists, 2 steals and 2 block. John, sa gitgitang laban nyo kontra sa Team Kataingan, ano yung mindset ng inyong team na kahit pa ay nagka-overtime game tayo, kayo pa rin ang nanalo? Sabi ni Coach, hard work lang, huwag hinahina. Yun lang. Ayan, ano pa yung mga ipapangako mo sa iyong team na gagawin mo pa para magkaroon kulit kayo ng panalo sa susunod nyong laro? Depensa at hard work lang. Yun lang. Ayan, aasahan namin yan sa susunod yung laro. Kaya dyan, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, lalo na yung mga taga-suporta ng Team Uson. Salamat pala sa aming Vice Mayor na si Chidar Sanchez at Mayor Felipe Sanchez at Boss Dongoy Isbiristi. At sa family ko, sa asawa ko, at sa kay Kuya Mac, kay Kuya Bon, kay Bingbing at kay Biboy, kay Papa at kay Mama. Alright, once again, thank you and congratulations sa Team Uson. At dyan na nga mga kasurog, nagtatapos ang ating Game 1. Dyan lang kayo dahil maya-maya, laban na naman ng home team na Team Placer kontra sa ating team na Palanas. Kaya manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldecon ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Mabel Etchegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.